Tumatagal ka ba naka-move on doon sa nahuli mo may chikinini? Kung may song ka for me, ano yun? Because we are like e-friends for the longest time. Unfamiliar na lang siguro. Sige. Unfamiliar. Ano ba? Tungkol ba saan yun? Ang tungkol ba sa unfamiliar? Parang love at first sight. Okay. Favorite, sobra. Sa driving. Can I just be? Yeah, Okay. unfamiliar. Thank you. Lights on or lights off? Hindi ako, pero sige, lights off na lang. Bulong mo. Okay, lights off. Pero bakit? Bakit lights off? Wala, mas intimate. Bukod sa talent mo, Mhm. saan pa mas nai-inlove sa'yo ang babae sa first meeting? Di ko alam baka sa... Di ko siguro sa sa mga kwento ko siguro, sa humor ko. I don't know. Anong sign mo? Cancer ako, cancer. Cancer? Anong month Cancer yun, ng ma? lipunan. Emotional. June, That's why. That explains. Tumatagal ka ba naka-move on doon sa nahuli mo may chikinini? Hindi naman. Pero high school love mo yun, di ba? High school. Oo, high High school. school. High school. Okay, importante ba kay Zel Bautista ang body count ng babae? Hindi eh. Sa akin hindi eh. Kasi, nung pag mga bata, of course, parang, wow, ang Big daming, deal, big oo. deal. Parang, ang lupit mo, ganyan. Pero hindi eh. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.